Ayan mga kamamshi, bali share ko lang to sa inyo. Meron tayong dating from Pure Gold, isang box ng MP Light Litro, at saka meron din tayong nakuha, yung iba is hindi ko na maipapakita sa inyo. Pero ito, ayan, meron tayong mga biscuit. Ayan, nabayaran ko siya ng 166. And then, ayan, pakita ko sa inyo kung ano mga laman. Ayan, merong Skyflex, Bingo, at saka butter coconut. Tapos ang free yata ay 3 Lucky Me, 2 chicken at 1 beef. Tapos ito, yan, hindi ko na ipakita sa inyo kasi na-display na, diba, ang promo ng Pure Gold. Ayan, ayan mga kamamshi, yung birch tree is 59.50 na lang. Tapos yung Lucky Me Canton 10 piraso is may libre siyang isang mega sardines. So, diba?